Hi guys! So meron tayong pupuntahan ngayon dahil birthday ni Kuya Glenn. Kami ay pupunta sa seaside para doon mag-celebrate. Ayan, so ang aming driver ay si... Sino ka? Sino ba? Si Don VJ. Tapos andyan si JM at si... Ayun, si Nanay. Tapos, asan sila kuya? Ayun, nasa likod. Ayan. So, abangan nyo kami kung anong gagawin namin doon. Ayan, so si Nico nasa kabila. Nasa kabilang sasakyan. Kasama niya doon si AJ at yung ating birthday celebrant na si Kuya Glenn. At yung isa naman, sila Heidi. Ayan, nag-aantay na sila sa Tuliao. Saan ba tayo pupunta? Binmalay, Lingayen. So sila sa Lingayen daw kami pupunta. Ayan, so Lingayen. Ang tagal ko na kayang, ay hindi pala. Kailan ba tayo last nun? Kasama pa si Densyo noon, ano? Ayan, mega love shout out. Always for the best. Densyo Reyes. Nauna ka na ba dyan? Sa Lingayen? Ayun sila, ay wala sila. Saan sila? Ayun, sa likod. Ayun sila Kuya Glenn. So ayun, nasa likod. Ayun, nandun sila. Ayan o. Ayan yung isa naming kasama, sila Heidi. Ayan. Lukaw Road. Magaling siya. Continue straight for 20 minutes to Moronga Boulevard North. Nandito na tayo sa Dagupan. Di malay na to? Di ba? Dito yata yung ano ng bangus. No. Sara. Yan yata yung ano ng mga bangus. Ang daming mga fish pan po ng bangus. Ayan, mga fish pan. Bangus Dagupan. Bangus Bunuan. Kaya masarap ang bangus sa Pangasinan. Di malay na? Ano nilaman? Bimalay. Bimalay Public Market. Sa Bimalay na kami. Bimalay. Bayan ng Bimalay. Sino ba ang taga Bimalay na sila? Wala. Lumang church pa oh. Dito rin sa Bimalay. Wala na sila. Bahala ka na, gusto mo i-diretso mo. Ayan, nandito na kami sa Lingayen. Lingayen? Asan yung Kapitolyo? Saan yung kapital ko nga? Sa Lasibilita ko.
No entry, exit only. Gated ko mag-diretso. Yes. Ah, Building na. Season auditorium. 300 meters. Turn left. ayan. So, andito na tayo sa Lingayen Beach. Ayan, ang daming, ano, ang daming, parang open naman. Andito na tayo sa Lingayen Golf Baywalk. Wala naman yata mga pwesto doon. No entry. 1.4 kilometers. Turn left on non-Roman cruise. Gusto mo din eh. Pwede na yata maligo. Kuya, ano ba? Ano kayo? Gusto daw naka-fish. Na maliligo. Kung gusto mo. Wala na yata dyan. Parang puno na. Yung una sa unahan. Ang suli na. We're here na sa Lingayen. So madaming tao na. Naririnig niyo ba? Oy, Nico, wala kang damit! Makaan na lang ako, ma. Lingayen Beach, ayan na. Ayan na. Oh, diba? Ang saya. Sayang wala si Densyo. Ay, nako, Densyo! Densyo! So, dito yan sa Lingayen Beach. Grabe siya, oh. Iko! Sarap sa tenga yung sound ng ano na alon. Ha? Ipagano din? Hindi oh. Malayo. Dun sa kabila, Bidge. Grabe, kawawa naman si Alo. Dito oh, sa kabila, Hides oh. Maluwag. Malambot ba? Dapat dito tayo sa gilid. Dita? Oo. Kasya pa isa. Ay, wala. Hindi pwede. Meron. Hindi. Hindi matatanggal. Ano to? Yan? Ganyan? Ano nyo na, ano? Boy ka kasi dati yung Dito. naayos. Iyado mo yung lock doon.
dapat nakaharap sa dagat. Hindi, dapat likod natin. Oh, kainan na! Oo, oo ka! Say hi! Ay, ang ganda ng ano, oh. Ba't may orange? Oh, birthday boy! Ano yan? Video. Happy birthday to you. Happy birthday to you. So, dito na kami. Ang ganda, oh. Ang ganda ng ano. Birthday boy, no red horse. No red horse dyan. No red horse. We're not allowed to have red horse. Ba't ba sa lahat? PM pa sa lahat. Yan ang nakonect na sa wifi mo. Wala, di nga rin. Wala ako. Video? Yes. Vlog? Yes. Saglit na. Mamaya na. Gusto ko nang kumain eh. Lubusin mo na, dalawa na lang po. So, andito po kami ngayon sa Lingayen Beach para i-celebrate ang birthday ni Kuya Glenn. Kaway-kaway naman dyan ang may birthday. Yan po ang may birthday. Sa Lingayen Beach po yan. Oh, ang ganda ng background. Oh. Tara, kain tayo. Kain tayo, guys. Yung spoon daw, asaan? Ito, oh. Nakalo yun, hindi naman nakalo. Wala, kawawa. Ay, subusubuan mo yung mga aso nyo. Ano? Ay, ano mo nga ito? Ano kaya? Din mas magdata mo na yun eh. Dito na kayo? Sabi ni nanay ko na nagdali niya ng ante. Ano sabi niya? Ayan, Heidi, hindi ako makaano. Anong upload? So until 6 PM lang pala ang pwede mag-swimming
then 8 o'clock yung mga nandito sa Pampang. Ayan o. So paggabi na, anong oras? So 6 o'clock na, so dapat wala nang nagsiswimming dyan kasi bawal na siya. Tapos pwedeng mag-stay dito hanggang 8 o'clock ng gabi. O, diba? Mas okay dito kaysa sa bahay. O. Ayan! Pauwi na kami. So, Robby, 7:30, 8 o'clock ang curfew nila dito sa beach. Anong nangyari? Walang ilaw, beach. Oh. So, 7:30 8 o'clock pala yung kanilang curfew. So, 7:30 ngayon, pauwi na kami ng Urdaneta. Ayan, hanggang sa muli, maraming salamat sa inyo. Sa lahat po na hindi pa nakaka-subscribe. Bakit walang ilaw? Sa lahat pa po na hindi nakaka-subscribe kay Manang Mariam, i-like nyo, share nyo, at mag-subscribe na kayo at i-click nyo ang bell button para ma-notify po kayo para sa aking mga May naka-open ng new videos.